hapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Abangan tangon niya na daw, mga tugang, kung si Presidente Rodrigo Duterte ma-file mananggad kan sa iyang kandidato sa kandidatura sa pagitabi kang ano nga nang apod kayan? Substitution sa pagka-vice presidente kang nasyon. Ang saya tabing presidente, si Senador Bongo. Ang abangan ta, natatadapat ang abangan. Kung siya mag-file mga tugang nin kandidato para presidente, ang masaro sa makakalaban niya, ang sayang aki. Na si Mayor Sara Duterte kan Davao. Pangyayari sa maabaga. Diba? Siya magkaralaban sa pagkabise. Si Tito Soto. Si Patsuiba. Si Lito Atienza. Vice Mayor ni Vice Presidente ni ni Yorme, Mayor Isko. Si ito sa mga si Juan, sa Vice Presidente Lenny, VP Lenny. Si nga nito, si Pangilinan, Senador Pangilinan. Ano abangan ta kung si Presidente mananggad mag-file kan sa iyang kandidatura bilang Vice Presidente? Kalaban niya, suwaki niya. Oh, you can tell my eyes. Watch out for my mind. Baka nga lason, din niya daaram na nag-file si Sara sa pagkabise. Don't tell my heart. Baka, ako nalilibo, napapatal talaga. Dati na nga na kitang maluya, napapatal talaga ako. Tell my heart. My achy breath. Napapatal talaga. Ando na to kung kamuday ka mo nalilibong na nagdadangog. O di abangan tango niya na aldawa hanggang 5 o'clock nin hapon. Kung ma-file mananggad si Presidente Rodrigo Duterte, mga tugang, kan sa iyang, masubstitute siya, masubstitute siya, mga tugang, sa pagka-vice presidente sa satuyang nasyon. And if you tell my heart, LOL. breaky heart, he might blow. Kung saan ka ng ulog, tangan, kitang kasumasaro sa lunan. Tabi Dr. ano yan? Dr. Philip Rua, di ba? So, iintin niya to, amigo. Stand. Ang imbis ang parangarak nga kita, dapat, ang tataramdaman sana, LOL. My achy breath. Blood up and killed. Abangan niya to. Mga tugang ang development na yan. Mientras tanto, mga tugang, report, hali po dyan sa lawas, si Jimmy, live na live. Hali po duman mga tugang sa Ligao City. Sarong lugar tabi dyan sa Ligao. Nayo po mga tugang ang nagkondukta kan pinaka-primerong aldaw kan face-to-face classes. Aramontado po mga tugang andi nagahang na to. Aramontado ang report kay ba po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Kumusta ang sitwasyon dyan? Yes, salamat tabi Bibi. Maray na aga. Yaong kita digdi sa Sarong Harayong Barangay, sa Kupan Syudad ni Ligao, particular digdi sa compound kan Tandarura, Barangay Tandarura Elementary School. Sa syudad kan Ligao. Dahil ngunyan ang implementasyon kan limited face-to-face activity kan DepEd kung saan ang Ligao na may napili ang Department of Education with approval of the local IATF and DOH na magpuuna kan limited face-to-face tabi BP. Ngunyan yaw kita pag atawan tango naki ladawan sa tuwa mga tagantabay kung paano ang manera ang mga aki kinder to grade 3 pa man sa naine. Kinder to grade 3. Sige. Pag aktibado ngunyan ang personahe kan barangay tanods, nurse, doktor, digdi sa may entrance. Mismo. Okay, so ngunyan. Jim, paka-describe mo daw tabi, paano ang proseso kang paglog kan mga aki? Go ahead. Kaya nga digdi sa may gate, may yaon digdi may scanner kan temperature. Okay.
gagayad ini sa sabaton kan tanod, tapos nurse itutok do igagayad, ma-scan kang wala kan temperature mo, tapos pasiring ka digdi sa may tarong kanto naman alcohol. After alcohol, pasiring ka na digdi sa washing area. Aha. Tapos ihatod ka na nurse o kaya doktor sa room kung saan ka malaog tabi bibi. Tauro nun ta si Dr. Joner Alaba, in charge, very active ini. May backup siya digding sa room nurse. Siya na para man niya to saya kung ano ang protocol na pigpapasunod digi sa first day, unlimited face-to-face. As in kung nuwarin ang durasyon ka ini, kunduro diretso na ini. Doc, good morning. Sa ibong na linya po si BP Henry. Live po kita sa radyo sa DCGB. BP si Dr. Alaba. Apo, Doc, maray na aga po. May naga po. Ay, Doc, pwede po mataw ang detalye kung paano po pinoproseso ang mga akita sa primerong aldaw kang face-to-face classes po? Ay, iyo po. Sige po. Una po, bago po pumasok ang mga learners natin, nag-fix na po kami sa kanila ng mga health declaration form para masigurado natin na wala po silang symptoms bago po pumasok sa school. So, na din po ni Sir kanina, meron tayong triage. Pasok po. Team protocols, kukunin po ang temperature, tapos magsa-sanitize, then mag-hand washing po. Yan po, Dok, ang proseso araw-araw, ano? Opo, yun po. Okay, go ahead po. Yun po. For now, ang learners natin dito is K to 3. So, since ang population natin is hindi natin pwede accommodate lahat ng sabay-sabay, i-hati po natin into batches. So, for this week, first batch po muna. Classes will be in the morning, tapos pagdating po ng hapon is disinfection po ng buong facility. Ayun, oo. Adi, ilan lang ho, Doc, na estudyante ang laman ng isang classroom? Guidelines for kinder, mga around 10 po. Grade 1 to 3, mga pwede i-accommodate po ang up to 16 po. Ayun, hindi naman po natin pinupuno. Depende pa din po sa capacity ng ating classroom para ma-maintain po natin ang proper distancing. I see. Okay. So, in case na, halimbawa, ngaya, yung bata, sa susunod na mga araw may maramdamang sipon o anuman o fever, ano po ang dapat na instruction na ibinigay natin sa kanila, lalo na po sa mga parents niyan? Opo. Before po pumasok, nagkaroon na po ng symptoms yung bata. Instructed na po ang parents na hindi na po papasukin ang bata. Ayun, yun, oo. Dok, anong protocol natin sa loob ng classroom? Kasi 'di ba, yung normal na klase natin, si teacher walang mask, lumalapit siya sa mga estudyante, mga bagay-bagay, may mga hinahawakan yung libro o whatever sa proseso ng pagtuturo. Ano ang process natin sa loob? Ngayon po, mas maigting natin ang ating mga protocols. So, everyone sa classroom po is dapat nakamask. Ang mga desk nila, isang estudyante lang po. Lahat po ng desk natin may mga screen. Ang mga gamit, ang mga libro, ballpen, pencil, isa po per student. Ayun. Lahat po sila equipped din ng ating mga sanitation materials at alcohol din po. Pagdating naman po sa recess, hindi na po papayagan ng ating mga students na lumabas ng kanilang mga classroom. Ayun. Sa loob lang po sila. May dala na po silang mga sarili nilang snacks. Ayun. May lunch at saka snacks na ano po, Dok, ano? Para pag-recess, doon lang talaga sa classroom. Hindi pwedeng gumala sa kung saan. Maganda, maganda. Okay. Diba, Dok, may mga instances po na sa lecture ng teacher, ilumalapit yan para magsulat diyan sa kwan, sa pisara. Gagawin pa din po ang ganung bagay po, Dok? As much as possible po, na-avoid na po natin yan. Ang mga activities na catered na po para nasa desk na lang po yung mga bata.
Mhm. And kung may visual paraphernalias, yung teachers na po ang bahala mag-present yan sa mga blackboards. Ayun, oo. Paano, Dok, ang process ng pagpasok niyan at saka pag-uwi, ang protocol natin? Tapos siyempre, di ba, mga bata pa yan, kailangan ang parents po. Opo. Managawa tayo ng mga simulations bago pa mag-open ng ating mga classes. Mhm. So, ihahatid lang po ang students ng parents. Ang parents po is hindi na po papasok ng school, bali Ayun. students na lang po. Mhm. Mhm. I At see. para ma-maintain din natin yung proper distancing and to avoid overcrowding po, Oo. ang ating mga students may schedule na po. Hindi po lahat sabay-sabay na lalabas ng kanilang mga classrooms, Mhm. bilang lang po para hindi mag-overcrowd sa entrance and exit. Oo. I see. Paano ho, Dok, masisiguro na yung mga bata susunod talaga sa tamang protocol, especially yung social distancing, proper hand washing, at saka yung face mask po? Opo. Kada schools naman po, meron tayong mga naka-assign na nurses, Mm. meron tayong clinical teachers, Okay. yung mga teachers na sinassign natin para mag-monitor ng health and safety protocols. Mm. Nag-monitor naman po sila every now and then sa ating mga classrooms to make Mhm. sure na lahat po ay sumusunod sa ating guidelines. I see. Dok, lahat ho ba ng mga teachers dyan ay bakunado na? Opo. Yung, especially po yung magtuturo, bakunado po silang lahat? Opo. Ay, very good. We highly encourage po na lahat ng ating teachers dito sa DepEd is mabakunahan na Mhm. or bakunado na before starting the classroom ay the Iyon. classes natin. Yun, very good. Opo. Dok, wala na po akong tanong. Unless po na may panawagan kayo sa mga nakikinig ngayon, lalo ng mga parents natin, malakas tayo ang signal sa lugar na po yan. Go ahead po. Para po sa ating mga parents, so i-make sure lang po natin na maging healthy tayo sa ating mga bahay. I-avoid muna natin ang paglabas-labas kung hindi naman po kinakailangan. Para din naman po yan sa ating mga kabataan since ngayon pumapasok na sila sa ating mga eskwela. Mhm. Opo. Dok, maraming salamat po ha. Ingat po kayo. Sige po. Thank you po. Opo. Welcome, Jimmy. May pahabol na to. Ngayong umaga lang ito, Doc, at kanapon, wala na klase for disinfection na po. Yes po. Okay, so morning lang ta BBP yan So, araw-araw, pagkatapos ng klase, may disinfection na mangyari sa classroom? every afternoon. Morning Every lang afternoon, sinamala. after kang klase. Ayun. Okay, thank you po, Doc. Si Si James, Dr. Alapa. James, si tabang in charge sa disinfection? Sana. Isang in charge sa disinfection? Si Sir pong in charge sa disinfection. Personnel lang kan eskwelahan. Personnel, okay. So, principal, kahoro ng tan principal sa DDP. Sige daw, kung ano tapos siya, sir. Panine, exclusive ini di si JB man lang nakakubir Opo, man yan. iyo. Taara mo, Jim. Di ba? May expenses yan, di ba? May expenses yan eh. Madam Los Biminda Broma. Oh. Madam, excuse, very active si Madam Los Biminda Broma. Kaso bago halin na yun sa room, nag-explain na sa mga estudyante. And diyan siya digdi sa may gate, sa may guardhouse. Madam, live po kita sa DCGB. Pakaaram ko base doon man sa pakipagoron kay Dr. Alaba. Every morning lang ang klase, kaya ng mga estudyante. Then afternoon, disinfection. Si Sepon matandagta. Natural may kayo po ang digding budget man. May budget ang eskwela nino. Si Dito Henry po sa DCGB Acor. Good morning po. Ay, ma'am, Every good morning. afternoon po, ma-disinfect po kami. Opo. Meron po kami yung sprayer dyan. Ito po, pinag-uusapan ko yung dito sa health, sa barangay Tandarura po. Sila yung mag-disinfect po. I see. Ma'am, sisipon ma-shoulder kan expenses kan. Siyempre, may expenses po ang salado kang eskwelahan. Meron po kami na sa budget, may dinownload po sa aming 100,000 para dito sa pilot testing. Ayun. Saan po galing yun, ma'am, na budget? National po. National. Para lang At sa central po. para lang po sa eskwelahan nindo. Ay, very good. Ano to? Opo. May budget allocation pa lang sa mga makanda face-to-face classes. Opo, sa pilot testing po ngayon. Opo. As of now, ma'am, Ayun pila na po. pong estudyante ang laman kang classroom? Ay, ito may 8 po, hinati-hati po. Ayun.
Oh, okay. So, Yes, para ma-maintain. naglaog So, mo niyan, ma'am. So ibang kaklase ninda na dahil naglaog mo niyan, sa aga naman sinda. Hindi po. Ito po ang pumasok ngayon na first batch. Ngayong week lang po sila. Oo. Sa next week po, yung second batch, yun naman po ang papasok ng Ay, klase nila. So, Rosimana. Weekly pa lang. po. So, Rosimana. Sumaserve po ng mga teachers diyan, ma'am. Nabakunahan na po ito, Gabos? Opo, sir. Ayun. Importante po kay ang bakuna. Okay, pag-abot dyan. Opo. Okay, so ma'am, good luck po sa Endo ha and congratulations. Tabi ingat po kamo Gabos. Medyo sa bagay, kulang po ang kaso diyan sa Endo pero mas maray na pong nag-iingat manggiraray kita. Opo. O, Pipita, medyo mainiton kaya digdi sa location. May na-plug ceremony na. Oo. Madali lang. Oo. Last na lang, ma'am. Sa aga, maabot digdi siya. Yusek, ito na si Malik and Deputy. Sa aga, para mabot, Opo, sir. Yusek. Okay. po. Okay po. Dito po sila mag-breakfast. Early in the morning. Mm. Okay. Thank you so much, ma'am. Very accommodating si ma'am. Sa aga pala, Lucinda di mo Broma. na maabot si Yusek, ano? Oo. At yan nga naman, yan na digdi. Malibot na yun eh. Digdi na makaturog. 1 week pero digdi si Undersecretary. Ayaw na? Ayaw na, si Yusek? Alaw na. Thank you, ma'am. Mainiton kaya digdi sa may location eh. Oo. Magayunan, Yaw na, BP. yaw na si Yusek o sa aga pa maabot? 1 o'clock dyan maabot. Diyan, sa eskwelahan. Ma-request nga na ako, malibot yun sa mga harara yung barangay. Sabay mo na Sumobil. sumobil. Mga 12:30 siguro, proceed na kami ta. Iyo. Aning maraman. Kaya pilot testing area ini, Iyo baga. candidate. Iyo baga. Mag-an sistema kan flag ceremony ta BBP. Ako naman sungay araw kan dati baga naman na flag ceremony saro sinda grupo Okay. ikisampangan kan flag pole. Bako sa every room na Every room. Hindi na maluwas. Sa classroom na mismo. pero synchronize man gyud right ang barangay hall kataning. Oo, okay. Duman sa barangay hall may sound. Nadadangog digdi sa Ayun, eskwelahan. gayon man. Oo, ano. Sararuan sa ng kanta. Nasa classroom gabo sa mga aki. As barangay official, si Raon Manduman, nagpa-flag ceremony sa panginginot ni Kapitana Elsie Mallorca. Aha. Dangog digdi sa eskwelahan, sarabay na nagtitirindog, nagkakaranta, tirindog ining mga estudyante. Dangog Iyo. sa tabi dito ang pagklase. Dahil lang ako malaog sa room, Sige daw. digdi lang ako sa bintana. And i-describe ko pala dito, ining mga natutukawan kan mga aki, may distansya. Pagkatapos, may cubicles nila, napapatos yan, halangkaw, lalampas pa sa langkaw kan aki, ang plastic silupin. Barrier. May plastic Ang barrier. rin. O, palibot. Gibo sa Ang ano tabi. Ang plastic. Plastic. Klaro. Plastic So, na rin. natako ng plastic. Gibo sa ano? So, Kahoy o bala? Bala. May mga design man, magayon. Oh, okay, okay. Kasi kapunpo na kita. Okay. Ang entrance digdi, no face mask, no entry, please observe, social distance, madali natin. Nagli-lecture digdi si ma'am. Ano niya sa classroom? Madam o sir? Nagsusururat ng mga aki. Kaya kita nakaka-live digdi sa Kuano garing? online. Oo. Kaya Ayun. Medyo maluya so audio ni ma'am. Harayo ka Wala kay ko, Jim? yes, Harayo kay. wala ka sa Oo. Wala, Jim? Dahil kuhan maluya ang audio. Very behave in Maluya? yan. Dahil nasa buta? Yan si Medyo kuhan man yan, di ba? After 2 years, more or less, ha? 2 years. Primero naman na sabak sa klase, classroom. Maluya, Jim? Di tabi maklarado ang audio? yan. Grade 1, grade 2, grade 3 yan tabi BP. Oo, okay. Sinyal yan na minsan lugar makigira buman BP na Iyo baga, after 2019 kita, na makadang na nag-eleksyon. iyo baga, 2019 kita napundo, 2020, di ba? More or less, mga magduduwang taon. Ade? Tapos sa mga aki, kaya namin naguhan man, mga mabuoton, behave na masyad, daing
Kaya kung nahiling so makaraw ba na Ganito kay napindot. Jim, di ba sabi ni Doc, garapig briefing niya na bawal mo na magparapakioron, buda, ang pag-stack nga ni, kanya-kanyang cubicle dyan sa natukawan ninda, di ba? Oo. Dengo ng hururon mga aki, kaya the best ang pagklaseng ko niyan, tadeng ribok, Silins yung maray. no talking, Nadalang ubukan mga sa ano taga-tabay. yan, kaya sa college nga, pag na-practice, magayon magturo sa college ka, tadeng ribok. Yeah. Oo. Yeah. May Okay, may iba cubicle. po naman sa barangay hall. Takoro ng Daroscut. Doc, thank you so much, madam. Oo. Principal, thank you so much. Anong harap? Okay. Di mo lamang si Madam Hinapot, kung haran. Na, O sige na, huwag na. the all-out support and the local government. Nagpa-share na digdiman si Kagawad Sherwin Kising. Opo. Ma-report man Jim, siya natural Jim, sa regular na sesyon. Jim, abang Nagkagawa papa. na muna siya in documentation na digdi. Jim, May regular na sesyon. Ma-report man siya sa DBP. okay. Jim, habang pagdiyan ka sa barangay hall, Na pag-aldaw sa sangguniang pang lungsod. Yun din si Kapitana, Verdata, Tanionta, Kabardam. kuna na mga best practices digdi. Sanatad Tandarura Maswerte, ay nalaog virus. Kapitana, live na kita. Kasi bago nag-interview ako sa Facebook ito. Dahil kaya kita nakaka-live sa Facebook. Sa medyo distansyado na inihing maray. Iyo. Okay, Kapitana, sa radyo kita sa DCGB, si Kapitana Ilse Mallorca. Primero, ako naman na mahapot bipikon. Ano ang ng sekreto? Ang Barangay Tandarura, Maswerte, kay nalaog virus, ano ang ng mga best practices dikit. Kapitana, si BP Henry po sa angkor sa DCGB Live po kita. Magandang umaga po, sir. Maray naga po ka. Marinaga man po, sir. Kami po dito sa Barangay Tandarura, sumusunod lang po kami sa IATF, ang health protocol, para po maiwasan ang lumalaganap na virus. I see. Balikan ko lang sa puti Jimmy Simo. Paano po na diyan pa sa barangay mo din naka-penetrate so virus? Ano po ang ano po ang hiling mo? Di po kinaguli diyan ng mga kabarangay mo, whatever. Di ko mo nagkaigwang kaso po diyan? Ay, yung mga galing pong Manila, ano po, diba may mga health protocol po na pinasusunod na pinadadaan po namin sa quarantine facility. Opo. And then po, pagdating po sa barangay, di po sila lumalabas. 14 days quarantine lang po. Ayun. That's why. Di ka mo nagkaigwang kaso dyan na halangkaw. Ano ka? Opo. Ina yung nasutil di Kapitana na pagguli ngayon, siyempre, barkada, mairinom-inom. Ay, nasusunod naman po sila. Opo. Para maiwasan nga po, maging COVID-free kami. Opo. Mga birthday occasions ngayon, kung ano-ano pa, pista, dahil nagkaiguanin pag tipon-tipon nga sa mga araw-araw. Dahil po. Sumusunod po talaga. Oo. Okay, so, ang mga residentes mo digdi, barakunado na, kadaklan, o pirang porsyento na daw na bakunahan digdi? Siguro mga 50, more or less 50% po. May remaining 50%. Opo. Ano, pigpipirit ini o voluntary? Voluntary po, na pinako. Kung halimbawa ngayon habo, dahil man pigpipirit? Nag-iisip-isip pa po sila. Pero magpapabakun po sila. Iyo. Okay. Piti, may Diyan babot pa paghapon ka kay Kapitan kung ang gabos na estudyante dyan, puro man lang taga Tandarura, dahil tagaluwas na kang barangay, taga ibang barangay. Ayun man po busak at saka si Joe lang pa. Meron din. Oo. Opo. Kap, ano pang feedback kan mga parents sa imo kang nang malaman po nila na magkakaroon ng face-to-face classes na dyan? Happy po sila na normal na po, magtambak na sila sa school. At siyempre, mabuhasan din po ang stress nila. Dahil Ayun. po sa module. I see. Kan nagmo-module, online tabi, Kapitana, sakripisyong maray sa mga kita, natural, inibulod bagay na medyo maharayo ang distansya, maluyan signal. Ano yan signal talaga? Ayun. Pero gumagawa naman sila ng paraan makahanap ng signal para makapag-online classes po. Sakripisyo talaga. So, favorable pala sa mga parent itong nangyaring to, Kapitan? Opo. Ayun. Okay. Sige ni mga aki, nagpinabara ko na tabi, Kapitana?
Ay pa po. Dahil pa yan. Pinay siya. Mm. Mga ba. Kapitana, mensahe na lang po nindo sa mga kabarangay mo na nagsurunod, uyo ang epekto, marayan na estado kan mga saludigdiday ki katakutan na pinaghaditan. Kami po dito sa Barangay Tandarura, sa mga constituents ko po, naugma po ako nagsunod po sindra para po maiwasan ang COVID, ang pandemya na ito sa COVID-19 po. Para po maiwasan. So na madigdi po si Yusek Tonisito Umalisaga? Opo, sir. Aram na po niyo sa barangay? Opo. Diyan baga na mamirinda, may pabot mamahaw. mga agad doon man ngayon, halimbawa may papabot sa DepEd, Central Office? Ang ano lang namin po sa Tuan, suporta para po sa school. At siyempre kami pong barangay naman, suporta naman po sa LA. Kasado ka sa bago sa Principal Cantanduro Elementary School, in charge po ang barangay sa disinfection kada hapon. Igwa po ka makaniki mga facility gagamiton? Wala po. Wala dyan sa school siguro mayroon. Pero yung mga barangay official po, tutulong na lang. Okay. Tarabang-tabang na sana. Tarapin lang po kami talaga ili sa barangay. Thank you so much, Kapitana. Congratulations po na na-preserve sa barangay mo. God Ayos. bless. Si Kapitana Elsie Mallorca and sa iyong mga pag-iriba sa konseho, yaraon digdi man tabi pinakantabay. Okay, yan tabi yan sa tuyang exclusive na pagtugay-gay and first day of limited pilot face-to-face classes digdi sa barangay Tandarura, Siyudad Can, Ligaw. Okay, good. So yan tabi ano to yung mga dagdag na informasyon. Hali digdi sa Tandarura, Jimmy Nasalita, PCGB News, exclusive. Salamat, Jimmy. Exclusive report live from Tandarura, Ginubata, Ligaw City. Tandarura, Ligaw City. May kinaraman po dyan mga tugang sa implementasyon ngunyang pinaka-primerong aldaw kan face-to-face classes. Sabi ni Arlene Fanny, good morning. At saka sa iba pa niya itong mga viewers, ngunya na pagka, good morning, papot ko lang po kung akin na ma-travel going to Bicol, parang Batangas. Need po ki antigen kay Banyaman vaccinated and sadiring sasakyan. Kay puhan pa po ki, as of now, kay puhan pa po yan na antigen boda RT-PCR. Dahil pa man po iyan piglif kang IATF sa Bicol. No, kay puhan pa po iyan. Ano? Kaya kung mauli po, magpasiguro manggirari. Tangani po na daiki problema. Okay? Good morning daw, pabati po kay Mama and Papa Emilia Texon and Rene Texon ng Bakakay. Naghihiling po kami sa Bikutan. Sabi ni Rico Texon. Okay? O sa samuyang pagbabalik, mga tugang, apo ng tatabi ang Comelec, pag-restoryahan ta daw ini na provision, mga tugang kan substitution nin mga kandidato ta. Sa pakabuhay ko sa Pilipinas na ini, ngunya lang ako naka-experiensya ki kadakol mga tugang na rigudon. Dakol na kami kitang mga eleksyon na naagihan buda pinagko-cover. Ngunya lang ako nakadakol ki nangyari ang kadakol na rigudon. Ano? Agpon kan 2060 go kinangyari, pero ngunya po mas dakol mga tugang and movements. May kinaraman sa mga presidente, mga vice-presidente, mga senador. Ano man ang provision kayan? Susog mga tugang sa election laws. Makalipas lang ang mga patalastas sa tuyang programang Anhapot. Magbabalik po kami. Ang mga informasyon hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto. Ibang ginto. Naproxen sodium scalan. Sa escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad. MSEQ roads, mga infrastruktura. Livelihood training, katabang pa ang TESDA. Ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad. Sa BIU, salamat libreng tuition fee. Dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad. Sa tung naresibiya, mga tabang medical. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba. Ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya Glenn Casulya. sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol Safe. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang paroli, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo
sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Sa oros ay dako na siya na naginibo. Ipapadagos mga marhay niya na obheto. Kay Kap J. Pili, kabusmay marhay na futuro. Kay Kap J. Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad ka ligaspi. Si Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, thank you Kuya Nemi. Balik kita sa programa. May appointment kita ngunyan kay Attorney Maria Aurea Bunaw. Siya po mga tugang ang Provincial Election Officer. Iaputa daw ining mga provisions, mga tugang sa election laws. May kinaaraman po digdi sa substitution. Ano? Good morning, Attorney Henry Maceda po. Maray na aga po, Attorney. Welcome po sa DCGB. Maraming kong agaw tumanggi. Talaga, okay lang po. Okay lang. Okay, Attorney Henry po ini. Napaapod po ba ya ako ta? Pwede po matawanan mo kami nin paliwanag kung ano po talaga ang nakapalaman sa provisions kan sa tuyang pinagsusunod sa election laws. May kinaaraman po sa substitution nin mga kandidato? Ano sabutan naman, Sir Henry? Apo. Pwede po maaraman kung paano ang kuwang kaini, ano ang nakapalaman dyan. Tangon niyang baga po na panahon na ini, base sa experience ko kaloy-haloy ko naman po sa media. Ngunyan lang po ako naka-experience kada kirigo doon bago po mag-abot ining pizza kensing ini para po sa substitution ng mga kandidato. Ano po ang batas tungkol dyan, Attorney Bunaw?
Iyo talagaan. Yan ang sa bilog ba na pag ko sa eleksyon, yan talagang tuliro ka. Na ito na maraman baga. Iyo po, okay. Kung talaga, ang pasistema. So, ang primero po, po ang ginikanan kayo? Siguro dumanta po na Sir Henry? Yes po. Sige po, attorney. Yan po. Dumampo kita sa pinagikanan. Kung natapo baga, piga-allow kang substitution, Tata may mga arog man niya kaan, kay itong panahon niya daig. Kay itong panahon po, di kayo ni may nag-avail. Kunyan po, Kaya mga pala. matibayo na tinda, inarabil na gabos. Yes. So Okay. yan po ay nakapalob sa Section 77 po, ang Omnibus Election Code. So batas po ang pinagugutang ka ini. Bako po hali sa imahinasyon ini kang Comelec. Opo. Iyo po, kandidato po na nakalagpo sa tigdi, in case of death, disqualification, withdrawal of another. Okay. So yaon po dyan nakalaag na pwede po mag-substitute ang mga kandidato na may accredited political party. Yung pong inot na dapat nindang maaraman. May accredited political party. So pag day po kaya, day po pwede. Ayun. Number 1 requirement, Sir Henry, na may political party ka para maka-avail ka ng Section 77 na ini. I So duwa po see. ini ang substitution. Pero substitution po ba, yung withdrawal, ini po nangyayari ng ngunyan. Opo. Na ngunyan na aldaw hanggang alas 5 lang po ang last na paralitan kung sa baga. After po ang November 15, wala na po. Iyo po. Mayroon pong panduwang klase na substitution. Ayun. So Okay. if the candidate dies, nagadan. Okay. Permanent incapacity, dahil na po makahiro. Opo. Na-disqualify po sa petition to disqualification na tinangpa kan sa iyang kalaban. Hindi pong mga circumstansyang ini, pwede pong may substitute, duwa po na requirement. Saro Okay. na may political party siya, saro, dapat ka-apelyido niya. Ayun. Okay. Pero Parehong ang apelyido. substitution hanggang po sa noon kang election day. I see. Iyan po na ikaduwang klaseng ang kunagadan, na disable, di ba? O nawaraon. Ang substitution niya po dapat parehong apelyido palan hanggang sa aldaw kang election day. Ibang proseso, Yes po, ibang proseso po yan, attorney. Ibang kwan yan, ibang sistema yan. Yaon po ang sa Section 77 kang Omnibus Election Code. Opo. Kaya lang po nangyayari ngunyan, ining presenting ini, ito pong sarong klase, nasabi mo, na So substitution. talagang most abused. So, Opo. ako kung tanaan ta perang basis na baga baralik-balik ang mga kandidato Iyo makulog baga. sa payo. Opo. Pero ma'am, yan po sa kwan na iyan, naka-state po diyan kung ano ang ang mga reasons na dapat mag-substitute ang sarong kandidato. Ang mga rason. Opo. Wala mo po kayang rason ang ginagduman basta pag may partido ka na sa filing kang COC and sa oras kang tinaram na Opo. na period kang Comelec, pwede ka pang naghali ang sarong kandidato na pambato kang political party na huminali, nag-withdraw. Iyo. So may karapatan ang political party na palitan siya kang sa I partido see. man ninda kalyado. Ay, si so dahil lamang pala na yan, attorney Kirason, basta kung nabo na ako, maha-withdraw ako, pwedeng palitan ang partido ko. Ano po iyan, privilege na tigtatao sa mga accredited political party. Dahil may pambato man ka mo, sa hinalian kang pambato nindo. Grabing buwinas pala ninda, Oh, iyo po. Anyway, may mga move man po baga, Sir Henry, na Iyo po. may mga moves na ang mga proposal, ang mga satuyang kinagalang-galangan ng mga Congress, House of Representatives, na haliun na ini. So, unless and until na yaon sa Section 77 sa Omnibus Election Code, kami po sa Comelec, ma-implementar po kainit. Yan po ang samuyang mandato. Taka mo mangkanan maninimbang pag naninirupikson Correct dyan. po, iyo po. Diba? If one tapan, i-clarify. Opo. And may naghapot man po, Sir Henry, isimpagugta naman po. Yes, go ahead po. Ang attorney, mga pira dapat ngayon taon o bulan na yembro ang political party ngaya. Yes, Ang sarong tao, yung po baga, may Iyo mga hapot baga. po kaya kaan. Ang iba ngaya, minaot pa sana pagkaga ngaya. Iba na. Ano ngaya, pwede na. Correct. Pwede na ngayaan. Oo, So, ikwa na pong decision kayo ng Supreme Court. Nag-research ko po kita kasubang agata. So, aram ko, inang haputon mo sa kuya. Iyo po, iyo po. Iyo, nakalag po din sa decision kan Supreme Court, Rolyoda po ito. Rolyoda versus Rolyoda. Nakalag po,
only a person belonging to a certified political party of the original candidate can be a substitute. Day po dumantig tataram kung pirang taon siya, miyembro ka. Basta miyembro siya. See. Yun po. So meaning po, kung ngunyan ngayon nagbago ako, kaswapon ako nagbago, pwede ako magsusubstitute ngunyan sa partido kung sa partidong ito, kung saan ako miyembro. Yes po. Taang Ayun. tinagman di po digdi sa muya, di pong oras as in bulan na requirement ang tigtatao ang batas para ang sarong kandidato makasubstitute. Ang importante po, miyembro siya. Kang partidong na isa-substitution niya. Okay. Bona fide member. So, ang mag-govern po kaya kainin, so mga bylaws man and constitution kang partido. Iyo po, opo. Kung naka-out ka, amo nga nag-out ka, yunaan. Miyembro ka na, di Iyo na. Pwede ka na magbalyo. Kung may requirement ang partido na dapat tunumulang ka miyembro kaan, di dapat mag-atog ka kang bylaws and constitution kang partido. Iya po. Okay. Attorney, itong sarong klase ng substitution, mas klarado sa kuya ito na talagang dapat palitan. Siyempre, nagadan, disabled, disability, etc. Pero ini pong saro na klase ng substitution na ini, ano daw pong intention kang batas na ibinugtakpan araw kaining bagay? Samantalang, igwa na po kita deadline baga sa pagka-file kang COC? Iyo po baga, pero nakalag po kayan yan as a privilege of a political party. Bako po so kandidato dinig ang pig-iisip. Political party. Political party po. Kada po baga posisyon, may tigno-nominate tindang Opo. na na miyembro kan sa indang partido bawa ngaya para governor, para congressman. O yan, pag nag-substitute ini, di wala na sindang nominee sa partidong ito. So nawara na sindang equal opportunity sa ibang partidong tinao. Iyo po. Hindi po kita mag-isip na para po itatao ini para sa mga chosen few na mga kandidato. Bako po, para ini sa partido na pigtatao. I see. That's why, yan ganyan so intention kan saro na congressman na nag-file na i-amend, yan na provision na yan. Pwede man baga pong desisyonan mananggad iyan, kung ang batas na iyan, before the deadline, mag-finalize na kamo kung sisay talaga ang malaban. Yes po. I see. Actually po, yun na ba ang panahon sa Henry? Di ba mga may nag-aarog ang katuya digdi sa alpay na kataibaman na Pilipinas? Okay man kita, pag nag-file, yung naan. Yes. The die has been cast kung sa baga. Yung naan, di ka nang may maginibukan. Kaso, yan po ang tatuya po bagang buhay. Pero may pagbabago, sarok na naman po iyan. Unless and until mabago po ining batas kayo we have to implement this. Yes, iyo baga Okay. So ito po, attorney, so digdi sa lokal, iga po kamuki na araman o dyan sa indong opisina po, nagarima intention man na mag-file o maigwa namang kinag-atras as in nag-substitute po? Yun, nagparahalat po kami, Sir Henry, kag Sabado. Alas 8 hanggang alas 5. Nagali na kami sa opisina, alas 6. Garday, may nag-email na kami sa gabos na kang kandidato na Sabado, bukas ang opisina kang Comelec. Ina ka mo. Unyan po sa Lunes naman po, yan po, bukas po ang bilog na persa kang Comelec sa bilog na nasyon. Naghahalat po kami kung igwa. Pero duwa lang po ang requirement. Dapat may mag-withdraw mo na bago may mag-substitute. And duman po sa form kang certificate of withdrawal of candidacy, may number 4 na po duman na nakalag, na pig-nominate na po nindo, na naghali. Kung sisay ang kapalitan nindo. I see. Okay. Sa anong pagi po mananggad attorney gari nangyayari nagiging nagiging abuse, tama ba? Prone to abuse abuse ini na provision na ini kan sa tuya na election laws kang mga political parties? Di ko po masabi kung abuse, pero gagamit lang din. Di ko po mataram na abuse or kung ano man po. Pero they are the full extent of the law is being used. Yun na lang itataramda. Iyo baga. Delikado man sa huya magtaramda abusado because it is provided for under the law. Iyo man talaga. So, nakasurat po kaming mahaginibo kundi akuon ang mga substitution na anta. Iyan po, klarado man po na nasa batas ta. Iyo baga. May batas kaya talagang dapat kitang maginibo. Unless na ma-amend yan. Di ba? Correct. Sa mga ma-amend na aldaw. Attorney Bunaw, unless po na may dagdag kamong pangapudan sa publiko ngunyan, baka po may gusto kamong announcement from the office of the Comelec. Go ahead po.
Okay, maray na aga po giraray, Sir Henry. Salamat po sa oportunidad na iklarado po ang issue na mainit-init. Mainit-init pa sa pandesal. Substitution na din katapusan sa Pilipinas. Okay. Anyway po, kami po sa Comelec, sa Bilog na Albay, bukas po ang opisina namin po na alas 8 hanggang alas 5. Muna na po ang huling aldaw sa pag-substitute by virtue of withdrawal. Pero ito pong another case of withdrawal hanggang noon po ito sa pinag-speaker ko po Atubado. Iya po. So, ang pakihuro nilang po sa mga kandidato, ang mandato pang Section 13 and Section 40 ng Resolution 10117, ito po sa filing kan COC, kay po utubunta. Kung ma-file po kamo ki withdrawal, personalmente na madumang kamo sa opisina, kang Comelec. 5 kopya po ini, duly notarized and in the form provided for by the Comelec. Apa. Iyo po. Yes. And kung may exception lang po digdi sa personalmente pagduman sa opisina, kung saan po kamo nag-file ki COC, so digdi po sa opisina ko sa probinsya, sa mga provincial candidates lang po ang account ko. Diyan po ba po sa municipal candidates, duman po kamo sa Office of Election Officer. Yeah. Kung saan po kamo nag-file ki COC, duman po kamo ma-file ki withdrawal. So, 5 legible copies duly notarized and personalmente madumang kamo. Except kung may COVID po kamo, ma-provide po kamo ki video details na i-video call po kamo para to ascertain na kamo po ining tawong na ma-withdraw. And ang filing po kang substitute, tarong man po ang filing kang regular COC. So, 5 legible na complete details, pagbakong applicable, ilang NA, and duly notarized with documentary stamp na 30 pesos. And pag 5 po, CONA. Po pwedeng de kamong CONA. Certificate of Nomination and Acceptance, duly notarized man po. Nasa form man po, provided for by the Comelec. So, klarado na po kata, Sir Henry. So, gabos pong botante, sa umunta po na nakasalalay sa satong mga boses, ang satuyang futuro kan satuyang nasyon. So dapat po ipahayag nindo ang boses sino sa pamamagitan kang sagrado nindong boto. Dahil nindo ipagpabakan. Punta po ang 500 pesos, 2 centavos lang po ang 2 cents. Na dahil nang may mababakal sa ngunyan. Correct. Sana po isipuntaan and isipuntaan futuro kang mga akita habang kita nagboboto. Na dapat ang kwauntang ang piliunta, kilatisun-tang maray na talagang may kakayahan, makakayanan ang mga mandato niya bilang kung anong posisyon ng pigdalaganan niya. So, digdi po sa Comelec Albay, magpa-boto po kamo para po sa maray kang sa tuyang banwa. Maray na aga po sa gabon. Salamat po, attorney. Ingat po kamo. Po. Thank you so much. Alright. Mga tugang attorney Maria Aurea Bunaw, Provincial Election Supervisor of Albay. Dua palan ito jing mananggad. Inansaro na, di ba? Actually, para dango ko ang mga discussions kan sa Manila. Dahil man nga ki problema, parharapot sa mga abogado na mga matatali, iyan na nakasurat sa batas. Di ba? Kaya lang, ang something unusual dyan, siguro parte na kang sitwasyon tango niya na panahon, mga tugang na, di ba? Ako kaya, pero nagbuto na akong magbuto panahon ni, anong ko saan ako nagpun magbuto? Ngayon lang ako nakadangog kikadakol kang substitutions. Hello, attorney. Good morning, attorney, madam. Madam. Yes, good morning po. Nagkapon ka, Noy. Ay, napindot ko gayon. Buaka. Sige. Napindot ako na kumari aka. Ako, Noy, dahil na ako nakakalakaw kitultol. Ay, bay, sana Kaya yun? dahil na ako madalagan for Vice President or Senator. Iyo po. Okay, bye. Thank you. Si Madam Regino. And First Lady po ni Attorney Regino. Okay. Diba? Do not know kamong nagdadangog kun sa mga medyo siga ang butok. Pero ako talaga, magpuno ako nagbuto mo nag-cover kan mga eleksyon. Yan lang ako nakadangog kikadakol mga tugang narigudon. Ining panahon. Actually, sa mga political analyst na nailing ko sa Manila, sa television, nagpuon man talaga hanggang 2016. Diba? 2016 eh. Hanggang ngunyan, mga tugang sa satuya tabing nasyon. Kailangan abangan ta talaga mga tugang kung ngunyan daw ma-file mga tugang si Presidente Rodrigo Duterte sa pagka vice presidente. Kung ma-busy siya,
Siyempre, kalaban niya ang mga minasunod. Mayor Atienza, Congressman Atienza, si Dr. Willie, si Tito Soto, si Pangilinan, Senador Pangilinan, si pangalan sa mga vice mayor, and most especially kung mag-file siya ngunya na aga, mag-substitute siya. Ang makakalaban niya, mga tugang, suaki niya. Alas 8:42. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle, more immunity, ngayon mas handy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
at mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis na sipon at lahat ng kasama nito. Ang corn tuna na abot kayang-kaya. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca, fresca! Corn sa 150 grams, sulit ang sarap. Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca! 17.05 lang SRP. Fresca! Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna. Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa katok. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad. MSEQ roads, mga infrastruktura. Livelihood training, katabang pa ang TESDA. Ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad. Sa BIU, salamat libreng tuition fee. Dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad. Sa tung naresibiya, mga tabang medical. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba. Ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. November 20, 2021. Tabaco. Voting Center. Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy. November 10, 2021. December 4, 2021. Manito and Albay District. Voting Center. Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline
Deadline for filing of certificate of candidacy, November 24, 2021. December 18, 2021. Ligao and UAS. Voting Center, Ligao West Central School and UAS South Central School. Deadline for filing of certificate of candidacy, December 8, 2021. January 8, 2022. Daraga and Kamalig. Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of certificate of candidacy, December 29, 2021. January 22, 2022. Pulangi and Libon. Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of certificate of candidacy, January 12, 2022. February 5, 2022. Malinao and Tiwi. Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of certificate of candidacy, January 26, 2022. Ang certificate of candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit. Alas 5 ng hapon sa opisina kanaleko sa W. Vinson Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento kanaleko. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang corn tuna na abot kayang-kaya! Corn tuna! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca. Corn sa 150 grams, sulit ang sarap! Fresca corn tuna, abot kayang-kaya. Fresca. 17.05 lang SRP! Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna! Fresca. Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa komersyal. Ano komersyal ngo yan sa programa na? Di pa yan na boss, nakul pa yan. Pag manihar kan Pantaw Port, padako sa pigadalan kan gobyerno probinsyal. Ans Galero, anong kwan ka ini? Anong proposal ini? Pakilinaw nga, go ahead. Ans? Hello? Come in. Yes, VP. Good morning. Good morning sa mga palantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, imbes na PPA at mamanihar kan Pantaw Port sa Libon Albay, plano na ngunyan kan gobyerno provincial kan Albay na sinda naman ang mag-take over as in magmanihar kan nasambita ng pier dyan sa lugar na iyan. Ini ang informasyong napag-araman kan DCGB News gikan sa Kapitolyo kung saan matapos na yan na nasambitan ng opisina na tigtugutan na sinda kan na PPA
na magmanehar kay ni pipaplanuhan na nindaan na mga magkakanigong renovation as in improvement kan mga pasilidad sa nasambitan ng lugar. Kung magigirumduman VP, enot nang nagbisita digdi sa probinsya kan Albay, si DOTR Secretary Arthur Tugade as in nakipagkampangan ini sa mga opisyales sa ehekutibo kan na gobyerno probinsyal as in nakonsiderar birang sarong dakulang white elephant na Pantaw Port dahilan sa dakulaon na pondo ang ipinagbaba digdi kan mga nakalisis sa taon na nag-abot sa 300 milyon pesos alagad dahilan sa mga nag-araging kalamidad dahil man napakanibangan dahilan sa nagkararaot ang mga pasilidad. Ngunyan, sigon sa Kapitolyo, nagpaplano sinda na mismo ang magmanihar as in ayuson gunan mga pasilidad digdi tangan na mapakinabangan man inikan mga albayano as in mas makatabang ini sa ekonomiya dahilan sa piglalauman ninda na iniman ang magigit paagi kan pagtransportar kan mga produkto sa manlain-lain pang parte kan riyon mas kinaman ka sa tuyang nasyon digdi sa Pilipinas. Anong sangakan Kapitolyo ang mapadalagang kaning kaso? Sa ngunyan VP, ang baga manipag-ayos kaya nasa Provincial Engineering's Office pa. Pero Sa pag-ayos kan building. Sa pag-ayos pala kan building. pagmanihar ka, ang pagpadalagang kan sisay. Yan ang dito pa maaraman kung sisay talaga ang i-designar na o kaya ahen sa kan o sangay kan na Kapitolyo Provincial. Natade kaya na kan PPA yan. Ang rason kay ni VP ko nata nagkaigwa ki planong pag-take over. Puod pa kan bagyong milenyo ito tabi VP and Remy kan 2006. Piglauman ko tanang maayos ini pero sa good sa mo niyan dahil man totalmente naayos, dahil man totalmente nag-ooperate. Kaya yun naman nagkaigwa na rin kasunduan ng PPA and Provincial Government of Albay. Baka magtabangan man ginari ini VP tuwang ahensang ini. May hapot pa ko tako. Di na ako mahapot otro. Sa primero, alas 9 na. Ikalawa pa, baka mapasalang hapot ko. Okay, sige. Then VP, inisal and tukan naman kung no rin talaga formalmente mahiro at Kapitolyo may kinaaraman sa bagay na ini. Okay. Diba, si Kuya Boy, Ans Galero, Salamat Ans sa report. Mga nay, aram tagabos na importante ang tibay kang resistensya kan sa tuyang mga aki. Iyan ang panlaban ninda sa mga helang. Tama yan, pero aram ba nindo na dapat sigurado kita na matibay man ang hawak ninda? Talaga? Tano? Dahil ang tibay kan hawak, ang pundasyon kan tibay kan resistensya. Dapat palan parehong matibay. Kaya mga nay, tawan tanin bagong Bear Brand Fortified and sa tuyang mga aki. Ngunyan, may tabang na doble tibay with proper diet and exercise. May 100% vitamin C, iron and zinc, na tibay resistensya may dagdag 100% vitamin D, calcium and protein na tibay katawan nutrients pa. Kaya mga nay, perming girom-dumon, matibay ang resistensya kapag matibay ang hawak. Yan ang tabang na doble tibay hali sa bagong Bear Brand Fortified. Bakal na kan bagong Bear Brand Fortified sa mga suking tindahan as in grocery store. Salamat po kasi ng pagkantabay. Alas 9 na. Tama yung advice sa kuya ni Noel na Manalo. Dahil ka na ngayon magparahapon, tara ka ngayon masino ka. Tama bigong advice. Hindi na ako mahapo talaga. Salamat. Kanserong standby na lang tabi Lowen sa Jomar sa mga masunod na programa. Thank you. Goodbye. GBS all. God bless us all. Kaya kung personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo Agar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Importante na matibay ang resistensya ng ating mga anak. Pero alam niyo ba ang pundasyon ng matibay na resistensya? Ang matibay na katawan. Kaya ang bagong Bear Brand Fortified, may doble tibay. Tibay ng resistensya at tibay ng katawan nutrients. 100% vitamin C na, may dagdag 100% vitamin D pa. Kaya laging tandaan, matibay ang resistensya kapag matibay ang katawan. Yan ang doble tibay mula sa bagong Bear Brand Fortified. Doble Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, zinc, and Tibay Katawan nutrients with 100% vitamin D, calcium, protein with 3 balanced meals and exercise. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:07.
Tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nasa kustodya na kan Senate Sergeant at Arms and Formerly Executives na sina Mohit asin Twinkle Dargani. Duwa na aresto matapos na magtago sa syudad nin Davao. Magigiramduman na na-contempt kan Senado ang magtugang na Dargani dahil sa daininda pagsumiter nin mga kaipuhan na dokumento. Nagpaluwas naman nin arrest order ang Office of Sergeant at Arms kontra kay dating Budget Undersecretary Christopher Lloyd Liao o Lau. Enot kay ni pag-iimbestigaran kan Senate Blue Ribbon Committee and Formerly Pharmaceutical Corporation asin PSDBM sa bilyones na kantidad nin mga medical supplies kan gobyerno sa paglaban sa COVID-19 pandemic. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minaso